100 pesos na tumpukan. 340 na per kilo. So, yung yellowfin tuna po natin ay 160 na per kilo. Tumpok ay 100 pesos para sa mga gulyasan. At ang per kilo ay 120. Iyan po yung mga tumpukan po ng burot galunggong sa halagang 100 pesos. Sa halagang 50 pesos, may pangpangat ka na maiuulam. So, galunggong. At ang mga 50 pesos tumpukan ng mga sapsap na inyong mabibili. So, dito na tayo sa mga 120 na tumpukan po ng mga bangus, pandaing. So, ito na ang ating mga nakitang latag ni Kuya Romy ng Tilapiang Batangas sa halagang 120 na per kilo. Alright, good morning everyone. At update tayo dito sa Malabon Tumpukan kung saan ay marami sa ating mga mamimili ang tinatangkilik ang mga bentahan po dito na mga 50 pesos, 100 pesos o iba pang mga presyo na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Boss, shout out, good morning. Maibalik ko lang, sabi ni misis mo tulog ka pa raw sa inyo at siya ay nagtitinda kahapon. Mukhang hindi ka raw makatayo mukhang tinanghali ka raw. Nabugbog ba? Yan po yung mga galunggong na nahango nila sa fishport, no? Yan po ay mga tinutumpok po nila ang bentahan. Sa per kilo meron ka din. Ayun, 150 na per kilo ng kanyang mga galunggong. At ang mga presyo ng magaganda nating hipon dito ay ito po ang presyo, 100 pesos na tumpukan, 340 na per kilo. So yan po yung update na mga presyo ng hipon. At yung mga tumpukan po natin ay 100 pesos tumpok po ng galunggong. At meron din siya mga latagan dito ng gulyasan at yellowfin. Sa yellowfin tuna po natin ay 160 na per kilo. Tumpok ay 100 pesos para sa mga gulyasan. At ang per kilo ay 120. Boss, thank you. Ito, yung mga tumpukan po dito, galunggong pa rin po at mga isdang bilong na tinatawag nilang chabeta. Yan po ay nagkakahalaga lang po ng 100 pesos. 160 per kilo ng mga sariwang gulyasan. At ang mga malalaking tumpok ng mga borot galunggong ay 100 pesos na tumpukan. Sina? Ayun shout out sa'yo, Pogi. Yun, nangiti na siya Shout out sa'yo, Pogi. Poging-pogi. Iyan po yung mga tumpukan po ng borot galunggong sa halagang 100 pesos. At yung mga Tilapiang Batangas nila, no? Yan po ay 130, 120 per kilo.
100 pesos sa tumpukan po ng bangus pandaing. Ito po ay 50 pesos po, no, na inyong mabibili. 100 pesos. Tumpukan po na mga, ito po yung sinasabi natin na isdang arroyo. 100 pesos na tumpok, napakarami na. Tapos mga sariwang sapsap at malakapas sa halagang 50 pesos, madami na. Ayan po, no, yung mga latagan po nila dito na sulit, swabe. Sa halagang 50 pesos, may pangpangat ka na maiuulam. So, dagsa pa rin po dito yung mga burot galunggong na inyong mabibili. 100 pesos naman po dito ang tumpukan. $180 po per kilo ng galunggong lalaki. 50 pesos maliliit po na galunggong. At ang mga 50 pesos tumpukan, no, ng mga sapsap na inyong mabibili. So yan po yung mga latagan po nila dito, no. Boss, ano mo sa pangalan mo sa live? Ano mo? Boss Lando Explorer. Thank you. Alright, so ito po yung mga latagan po dito ng sapsap, mga 50 pesos lang po yan na malakapas na inyong mabibili. 100 pesos. Ayan na po sila, umahataw na po sa pagsayaw. Ayan po yung mga 50 pesos, no, na kanilang mga latagan. So, yan po yung mga presyo ng kanilang mga latag dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. 160 ang mga per piraso pang inihaw na bangus dagupan. Ito po yung mga tumpukan nila, no, ng burot galunggong. So, yan po yung mga latagan nila. Medyo hindi tayo makapag salita ng maayos kasi may mga music, baka makapiright tayo. Ayan po yung mga isdang bato na inyong mabibili. Medyo napabilis ang ating pag-iikot gawa ng may music. So dito na tayo sa mga 120 na tumpukan po ng mga bangus pandaing burot galunggong. So yun po yung mga update natin sa kanilang mga presyo ng mga latag na isda dito po na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito naman tayo sa mga presyo ng mga bentahan po ng mga prutas sa Malabon Fish Market. Magtanong tayo ng presyo ng mga saging. Good morning, shout out Lodi. So magkano na yung mga presyo? Ngayon lang kita nabalikan uli dito. Magkano yung mga presyo ng iyong mga saging? Magkano uli yung mga latag? Lakatan 100. Latundan natin. 70. Yon 70 pesos. No, yung lakatan natin ay may pagbaba kaunti ang presyohan. So yung latundan natin 70 pesos na per kilo, bumaba pa rin po yung mga presyo, no? So yun po yung update natin sa kanya mga latag na saging at wala siyang ibang latag na ganyan. Yan, wala tayo dyan. Bakasyon pa. Nagbakasyon siya. Kaya wala tayong mansanas, wala tayong lemon, wala tayong tawag dito mani, wala tayo nun. Kaya ang paninda niya po dito ngayon ay saging. Bankrupt na, bankrupt. Hindi pa nagpautang ang Bombay. Iyon ang sinasabi ko, hindi pa nagpautang ang Bombay. Bossing, thank you ha. Salamat. Dito yung presyo naman ng ating mga mangga ay 80 pesos din po ang per kilo. Longgan ay 70 pesos per kilo. So yan po yung update natin sa mga presyo, no, ng kanyang latag ng longgan per kilo 70 pesos. Kuya Romy, shout out po, magandang umaga. At napansin ko, mukhang mas sumikat yung tilapia mo eh. So magkano po yung per kilo?
120 talagang may pagtaas ang presyo no ng mga tilapiyang Batangas. 120 po ang per kilo. Ayan po ang nililinis. So shout out po. Ay. Akala ko pasok pa lang kayo. Sige, ingat, ingat. Ayun, shout out, shout out. So, yun na nga at nakita natin yung kamag-anak natin. Shout out. Ingat kayo sa inyong biyahe. Shout out. So, ito na ang ating mga nakitang latag ni Kuya Romy ng Tilapiyang Batangas sa halagang 120 na per kilo. Baka hindi mo linisin na nilisin. Hindi, oo. Linisin ko wala naman. Ano magkakilisin? Sabag ko naman kasi ngayon eh. Yung nakaraan, dyan. Oh, salamat ako. Alright, so yun na nga po at nakapag-update tayo dito sa Malabon Tumpukan. So purot galunggong po ay nagkakahalaga po ng 100 pesos at yung mga iba pong laman dagat dito ay may mga 50 pesos din po kayong mabibili. So anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po! At sa mga silent viewers po natin na lagi pong nagko-comment sa ating mga pag-vlog kung magkano ang presyo at tatagan at sa mga presyo ng iba pang klase ng laman dagat na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga vendor din po natin masisipag na lagi pong nakakapaghatid ng mga murang presyo dito po sa Malabon Tumpukan. So hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.